sir. Dia canda ada kan. Bilang, kami ay marah sih. Ngerti ba naman sa ligyan? Jinsan kisi dadak karan na yun. Parang pinatan. Yan, kapiregan lang. Kasi, wariyan na yun. Oh, pero nagpagandaan na yun. Sino ang putitog dyan yun? Wariyan na yun. Ayaw siya, ayaw siya. Bisa ngapain na lang huli kayo man. Para huli lang. Ito huli kita. Bisa huli naman ini sa... Mahal ka na ka na. Mira, yan na sa huwag na tiyan na. Mahal ka na lang sa. Bayan na. Alis.